Namara para mga barkada, may magayong bareta para sa Indo. Ngunyan, pwede mo nang makawat ang mga paborito mong mobile games one to sawa. Tuloy na naman! Pwede ka nagkakawat. Mayo kaya akong doon. Nakago-plus 99 ako, mag-connect ka. Diyan na. Yes! Yes! Rank up na naman! Mag-shopping gamit ang GCash with seamless connection. Hi po. Ay, hello po. Nag-accept po kami din yung Gcash payment. Ayun po, nag-accept po kami Gcash payment. Mas makaskas po nga niya. Dawa na nga ni nasa harong pa lang, you can shop online with GCash maski anong oras pa. Tao po, delivery po. Bayad na po ini. Bayad naman po through Gcash. Sige, salamat. O kaya, banding with barkada, movie marathon, sa Netflix, ginayan. Kung estudyante ka man, madali mo nang matatapos ang mga projects mo. Through creating new moments, we got you. Switch now to experience Globe's reliable network in Daet, Milaor, Pasakaw, Goa, Nabwa, Naga, and Dibmanan. We got you with our reliable network. Dahil sa Globe, abot mo!